ibigay na sa'yo. Ako'y namawala.
Magandang araw po sa inyo. Ngayon ay araw po ng Lunes. Yan, unang araw ng linggo. At ang petsa ay April 5. Yan, April 4 pala. April 5. Aray ko, Bray. Wait lang. Umayos ka at nagka-shoutout tayo. So, meron tayong mga pa-shoutout ngayon. Umpisa na natin mga manay. Sabi ni Lisa B. That's a good song. Lugaw for my breakfast. Lugaw for my snack. Lugaw is one of my essential needs. I love lugaw. Tatay Eddie and Rian, have some lugaw before your gigs. Gives your extra energy. Lul. That's a good effect of lugaw. Nagustuhan niya siguro yung kanta kong lugaw. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Lisa B. From Canada ata to. Kasi yung bandera niya nakalagay dito From Canada. Maraming salamat po. Okay, next. Bri, behave. Babe ka, babe. Ano ba yan? Ang gulo mo. Well, aray ko. Sabi ni Sir Florante Marcelino, musta Sir Hilbal? Pa-shoutout sa friend ko kay Irene Tolentino ng Bagong Bayan na Bota City. Pati na din kay Idol Rian from Nonoy ng Malabon. Yan, sige, okay. Shoutout daw po sa iyo, Ma'am Irene Tolentino ng Bagong Bayan sa Nabotas. Galing po yan pagbati, galing po kay Nonoy ng Malabon. Yan. Thank you po. Okay, next. Aray ko, Bray. Sabi naman ni Ma'am Luz Biminda Elguera, Bray, magulo, ang gulo mo. Sabi naman ni Ma'am Luz Biminda Elguera, ingat-ingat kay Rian, nila Papa at Mama mo. Salamat sa pa-shoutout, Sir Hilbal. Lagi pinanonood si Rian sa channel mo at sa channel niya. Nakakawala ng stress pag pinapanood ko siya. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Luz Biminda Elguera. At patuloy lang pong manood kayo sa mga channel ni Rian. At ganoon din sa channel ko po. Maraming salamat po sa panonood nga pala. Okay, next. Aray ko, Bray. Ang kulit mo talaga. Dito ka nga. Diyan ka. Ang kulit mo
Ayan, sabi ni Ma'am Patricia Dublin, ay Sir Hill, ang sipag-sipag talaga ng mag-ama, lalo si Rian, kahit bawal, hindi alintana kasi kailangan nilang kumita. Shoutout po kay Rian, may inanak at sa iyo din Sir Hill. At hello kay Bry, smart dog and cute. Oh, smart ka daw? Dog ka daw? Smart ka daw? Cute ka daw? Okay, maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin. Next. Sabi naman ni Sir Redsky Bueser, Happy Easter Bro Hill and Uday. Especially Rian family, God bless sa mga inyo. Tapos shout out po sa mga kapatid ko, kuya, mga kapatid, Kuya Ani, Ani in America, Ate Jaya Haina in Canada, at sa mga kapatid ko sa Alaminos, Laguna, Sina Ineng, Father Wani Kakao, Ate Lor, Cecil at Romy, at dito kami sa Dubai. Uncle Rod, Ma'am Tina at anak ko si Maan. Ingat ka bro, sana magkita tayo mga isang araw. Yan. Maraming salamat po Sir Rod. Ano ba yun? Tinanggal na talaga yung isa. Maraming salamat sa iyo, Sir Rodsky Bueser. Kakao, yan. Thank you. And shoutout po muli sa inyong kapatid na si Kuya Anis na nasa Amerika, ang iyong ate na sa Haina na nasa Canada, at mga kapatid mo sa Alaminos, Laguna. Ayan, shoutout po sa mga taga Alaminos, Laguna. Kila Lore, Cecil at Romy. At shoutout din sa mga taga Dubai, mga OFW sa Dubai, at yung mga residente dyan na mga Pilipino na mga naninirahan sa Dubai. Shoutout po sa inyong lahat. Lalo na po kay kay Sir Rodsky Bueser. Yan. Thank you po. Salamat. Next, sabi naman ni Pare Hernan Forteo, Happy Easter Parang Hill, at sa lahat po, thanks kay Ma'am Emma, at may update ka pare sa share mo sa mga aming mga viewers. Shout out sa Morales family, God bless. Yan, God bless you too, Sir Kumpare Hernan Forteo. At shoutout po sa pamilya mo doon sa Sursugon at dyan na rin sa Magaldan, Pangasinan. Maraming salamat. Thank you. Ayan. And then, next. Sabi naman ni Ma'am Checklet Mine. Ayan. Wow! Keep on vlogging po, Sir Hill. Stay safe always, and Rian. Shoutout. MLSO. Yan. Mega love shoutout daw. Ayan. Maraming salamat. Ma'am Chiclet Pine, thank you, and keep be safe always po. Yan, keep safe po. Yan. So, ganyan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. At update muli sa channel ni Rian. Good news dahil medyo padagdag yung kanyang revenue sa ngayon. Tumataas. Nagsimula siya sa actually mga sasabihin ko ng mga manay. Dun sa $3. Ngayon, tumataas na ng tumataas. Pagka nakakuha niya na yung $10, magkakaroon na po siya, bibigyan na automatic po yun. Magsesend ng PIN si Google AdSense dun sa address na nakalagay dun po sa Google AdSense address niya po. Okay? So, dun yun sa kanila, matatanggap po nila yan dun sa Potrero, Malabon. So, sana nga po, tuloy-tuloy lang niyo po na panoorin. At huwag niyo pong i-skip yung mga ads na nakikita niyo sa videos ni Rian. Okay? Dahil iyan po ang pinakamahalaga, dahil diyan po binabayaran ni YouTube ang mga creator at mga vlogger na tulad namin ni Rian. Okay? So maraming salamat po. And likewise, sana huwag niyo rin i-skip yung mga ads na nakikita niyo dito sa videos na ina-upload ko. Maraming salamat po. At muli, update na rin tayo sa ating pag-giveaways na 20 pieces printed polo shirt plus yung 3 lucky winners ng tago 1,000 pesos cash or load through GCash. Mahigit mahigit 100 subscriber na lang ang kailangan ko para maabot natin yung 20,000 subscriber. Yay! Kaya siyempre, maabot ko yan dahil sa inyo, mga minamahal kong subscriber. Dahil sa inyo, tumataas ang aking subscribers count. So maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscriber. Ayan, si Bray at sa mga viewers and mga followers. Yan. At siyempre, pakiusap ko po ulit sa inyo na nasanay
tulungan nyo rin po yung channel ni Uday. Uday 2524 po mga manay-mamanay. Sana po mapa-monetize din natin yung channel ni Uday 2524. Okay? So maraming salamat po. Muli ito si Hil at itong Hilbal Channel. Laging nagsasabi na way pagpalain ng bawat sa atin ng ating pong may kapal. Bigyan ng kalakasan ng ating mga kaisipan at katawan at naway ingatan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Bye. Love you. Bye-bye.